Hello, good evening. Nasaan na kaya ang aking mga kaibigan? Dumi. Ay. Jonas Blue. Antok na ako ah. Shoutout sa mga kaibigan ko dyan. Pasyal, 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 pasyal.
Kailan di-deliver yung bag bumili? 21. Ano yung Lunes? 21, malugay ko. Kaino. Galing yata ano yun, ni Bangladesh. Ah, Nilpamino. Katinang kamay ko. Momo, Tani. Momo, Tani. Katin, ano kaya ito? Ah, ano? Sa ano para sila? Sa world largest indoor arena. Saan yun? Sa ano? Marina. Sa Marilaw. Marilao o dito sa may Bukawi? Ay, sa Bukawi. Di ba punong-puno? Para delikado. Nakamask dyan sila lahat. Oo. Ang host ay si Tony Gonzaga at si Carla Estrada. Oo nga. Wow, si Carla, waray kasi. Siyempre. Waray, siyempre, waray yan. Suportado. Tapos ni Bongbong sa mga waray, waray ang nanay. Grabe. Punong-puno yun. Napuno niya yung arena na yun. Nakakatakot to. Baka mamaya bigla na lang barilin. No? Oo, anak ko, sigurado ng panalo niyan. Sigurado yan. Tapos, kung kailan nagkandidato siya pagka-presidente, saka lang mo ba siya makaso-kaso niya, no? Oo, kasi nga ayaw nga na may uupo na ganyan ang apelyido. Sus, kung iba-iba naman yung patakaran nila, bakit naman hindi? Dahil nga ayaw nilang may umupo pang ganyan na bumalik yung apelyido na ganyan. Tapos dinagdagan pa ang babae. Di lalong waray na ng mga korupsyon. Sana. Sana nga magbago na ang ano ng Pilipinas kung sakali lang. Parang ano. Nadirect kay mabubulin gaso matira mga trabaho. Iyo kahit ka makatulog na mga tudlo. Ayan. Sigurado. Mahina ang internet. Ay nako, ang hina. Mamatay yung ano ko sa loob. Ang buhok ko ay kulot. Ang buhok ko ay kulot. Reko.
Audio ni Naisan na bag-o. Sabi kapilyan uska bayo. Ha? Uska kabo. Ano? Kapilya Rochelle. Rochelle Baramida? Pangilinan. Oh. Iya kape? Iya kape. Uska. Tabo. Paruta hadi nga dulang nga mag. Oo. Maubos niya yun? Oo. Grabe. Ginaig ka pa pala. Pero kay nakakausap malat ada. Shoutout sa mga friends ko. Sa mga friends ko na hindi ko na nakikita, shoutout sa inyo. Hindi ko na babanggitin kung sino-sino. Basta alam niyo na yan kung sino kayo. Nagkati ng ulo ko ah. Nagkuto yata ako. Sana tuloy-tuloy na yung anong nilastik pagtrabaho. Hindi nga niyo mo po dirasti pag-uli. Hindi kayo upo diyan yan. Ako na rin mauli kayo makuha kita po ang mga kailangan din. Tapos sandali lang ang mga tululak ka adlaw. Tapos mag-aasikaso kita ng mga papel din. Dulon ako. Tampuhonan. Pang-upa ng bahay. Mukhang walang nagtatambay sa anak ko.
Ako. Upay kung magdudungan gad kita pag limilik. Hmm. Dat Disimbre. Marisyugon no? Hmm. Mag-iidro kita. Ayoko naman mag live. Bye-bye! Dapat pala yung ito na lang salamin ko yung pinapalitan ko ng lens. Hindi na ako bumili ng bagong mahal-mahal pa naman. Mahal naman. Reko. Bye mga guys. Bye.